capital city nila. Dito yung maraming tao. And meron din silang train dito. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe. At ito yung plaza nila rito sa Amsterdam. Titingnan ninyo, malawak. Maraming tao talagang puntahan talaga. Focus natin. Saka merong program doon, ang daming tao nakabilog. Nagsushow doon. Kasi sa Europe countries may mga nagsushow ng ganyan eh. Panonorin sila ng maraming tao, nakabilog sila. Tapos bibigyan sila ng coins or pera pagka natapos yung show nila. Eto, simbahan yata. Parang we are here now in Amsterdam, Netherlands, sa bansang Netherlands. Dito pa rin tayo. At yung mga kalapati rito kagaya sa Venice, sa Italy, marami din. Pwede kayo magpakain, friendly sila rito. Wow! Hindi sila tao sa tao. Until I walk away, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? How can I take? Can I be your superhero? Well guys, pabalik na naman kami. Sana namang araw yung natapos. Masarap din maglibot-libot dito sa Amsterdam. Ang daming tao. Actually, itong Netherlands isa sa pinakamayamang bansa sa Europa. Kagaya rin ng Germany, Norway, Sweden, Finland at ng iba pa. Kung makakapagtrabaho ka sana ng legal rito, buhay ka na. Isa sa napakagandang bansa sa Europa. Lahat naman ng karamihan ng mga napuntahan namin na bansa sa Europa magaganda, saka historical talaga yung mga buildings. Yung mga classic na mga building dito, mga structures, karamihan dito sa Europa, pinipreserve nila, hindi nila talaga inaalis. Kumbaga yung iba pa dinadagdagan pa nila. Kaya mas lalong nagiging maganda yung lugar. At saka syempre sa lahat, hindi naman magiging maganda at magiging tagumpay ang isang bagay kung walang disiplina. Makita ninyo, napakalinis. Saka yung mga bike nasa isang lugar lang talaga yung parking. Hindi mawawala talaga yung bike dito sa Amsterdam. Ayan yung pang-commute nila, mga sasakyan na pang-commute nila rito. May bus, merong train. Hanggang dito merong mga bike talaga. Disiplinado sila rito. Kaya wala ganong traffic, saka hindi mausok. Meron ding Chinese temple doon sa kalayuan yun. Sana ganito rin sa atin sa Maynila. Please subscribe to Pinoy Explorer.